underpass. So overlooking at my back is the Dolomite Sand of Manila Bay Walk. Welcome back to my channel. And for today, nandito kami sa CC to do exercise since napapansin namin na medyo lumalaki na kami, nag-gain na kami ng weight. So naisipan namin na we'll go healthy, we'll do exercise. Ito yung unang location na naisip namin dahil gusto rin namin makita ang Dolomite na Manila Bay Walk. Kaya mamaya sa pagja-jogging natin, makakarating tayo sa Manila Bay Walk.
mag-join. Kaya pala medyo maraming tao dun sa lugar na yun kasi mga nagsusumba sila. So makikisali lang kami habang nasa malayo kami. Walang masyadong social distancing. Hindi namin tinatanggal yung face shield namin. Nagpahinga muna kami. Ang layo na rin ang tinakbo at nilakad namin papunta sa Dolomite kasi nasa Dolo pala siya. Makakit sa overpass para makita namin ang Dolomite Sand. Medyo malayo-layo na rin yung aming tinakbo at nilakad. Nasa Dolo pala talaga itong Dolomite. Hindi ko alam kung naririnig nyo yung salita ko, medyo maingay kasi yung mga sasakyan. So pakita ko sa inyo yung overpass. So ayan, malapit na kaming umakyat dito sa overpass para makita natin ng mas malapitan kung ano ba talaga yung itsura nitong white sand sa Baywalk. Nasaan daming tao pa. So pumila na tayo. So pipila kami dito. Nandito kami sa hagdan ng overpass. Since we practice social distancing, ayaw muna namin umakyat habang marami pang tao. So overlooking at my back is the Dolomite Sand of Manila Baywalk. So hindi siya ganun kalaki. Maliit lang yung sakop nung white sand. I think inaayos pa rin nila kasi after the typhoon medyo nasira, medyo nagkadumi. So maraming ano dito, I don't know anong tawag din sa mga truck na yan. So inaayos pa nila siguro ulit. Finally nakita rin natin kung ano yung itsura nitong
pinag-uusapan na Dolomite. Pabalik na kami sa CCP. Umaambon na, kaya hindi kami masyadong nagtagal dun sa overpass para mag-sightseeing sa Dolomite. Although nakita naman natin kahit papano. Kaya lang nung nandun na tayo, biglang umaambon na eh. Kaya no choice tayo kundi bumalik na, baka lumakas na yung ulan. Medyo binibilisan na namin yung lakad namin. Medyo madilim na yung langit. Kaya baka lumakas pa yung ulan. Ang layo pa nung lakad namin pabalik. Nag-drop by lang kami. Medyo matagal na kasi kami hindi nakaka-drop by sa mga church. Kaya first time namin ito after lockdown na lumapit sa simbahan. Ito yung Malati Church. Nandito lang kami sa labas kasi of course ayaw din namin na makipagsiksikan sa loob. Nag-drop by lang kami dito sa Malati Church para lang at least kahit pa paano makalapit kami sa church. Medyo matagal na rin kasi yung huli naming simba. Although hindi kami nagsimba, nagdasal lang kami dun sa labas ng simbahan. Kasi simula nung lockdown, hindi talaga kami nag-church. Lagi lang kaming nakikinig ng mga online masses. So, first time namin na medyo stay sa labas ng simbahan and makapagdasal kahit papano. Kasi last week kasi dumaan lang kami sa Quiapo Church and nasa loob naman kami ng sasakyan kaya hindi rin kami nakapag-drop by and nakapagdasal. Pabalik na kami sa CCP complex ulit. Buti na lang tumigil na yung ambon at hindi siya tumuloy, although medyo madilim yung langit and baka umulan later, kaya we need to go back na para hindi kami abutin ng ulan. May mga rollerbladers tayong nakakasalubong. Uso na ulit ang rollerblades. Bilisan natin. Makaabutan tayo ng stoplight. Nandito na kami sa CCP complex. Ainit na. Hindi na natuloy yung ulan. Pawisan na kami sa paglalakad and pagja-jogging. Malapit na kami sa parking. So makakapagpahinga na kami. Medyo
sumasakit na rin ang aking mga binti. Naninibago tayo dahil hindi naman tayo sanay talaga mag-exercise, but we need to do something healthy para hindi tayo madaling mapagod. So sa una lang naman mahirap kasi dati nung nag-jeep din ako, talagang yung first time na tinuruan ako ng instructor, pagod na pagod din ako, sakit ng katawan ko. Pero after that, medyo hinaya na ng katawan ko. So this time, ganun din. Maninibago lang yung ating katawan. Nandito na kami sa loob ng sasakyan. Nagpapahinga na kami. Medyo nakakapagod din talaga itong first day ng aming BALIK ALINDOG program. Ang aming Go Healthy program. So, pawis na pawis kami. Magpapalit na kami ng aming mga damit bago kami umuwi. And then, ang sarap sanang uminom ng malamig na tubig. Kaya lang ang mga baon kasi namin, mga hot water. Kasi nag-iingat tayo na baka mamaya, alam mo na, sa panahon ngayon, mahirap magkasakit kapag lagi malalamig yung iniinom. So, kahit pawis na pawis, hot water pa rin yung iniinom namin. Dahil, para safe kami. Lalo na ang dami namin talagang nakasalubong na tao, ang dami talagang mga nagja-jogging, nagbabike, nagzuzumba sa nadaanan namin. And siguro dahil Sunday, workout day ng karamihan, exercise day ng mga ng mga malalapit dito sa Baywalk at saka sa CCP complex. It's already 9 AM in the morning. Tinanghali na rin kami. Medyo konti na yung tao. Halos nagsiuwian na rin sila. So kami, magpapalit lang kami. Then uuwi na rin kami. Babalik na rin kami ng Cavite. Ready na kami bumalik ng Cavite. Nakapagbihis na kami lahat ng aming mga pawisan ng mga damit. So, ayun. Magdadrive muna ako and then thank you for watching our video. I hope you hit like, share, and subscribe to my channel. Bye!